Hello mga kaibigan, isang magandang buhay na naman sa ating lahat. Ngayon ay narito na naman po tayo para sa isang medical mission at kasama na naman natin syempre ang Team Wings of Hope upang mag-abot ng libreng gamot at check-up sa mga kababayan natin dito sa bayan ng Balungaw, Pangasinan. Kaya tara, samahan nyo kami sa aming pagbisita sa bayan ng Balungaw. Nais po muna naming pasalamatan unang-una ang ating Panginoon dahil sa patuloy na paggabay at pagsuporta sa atin upang tayo ay patuloy na makapagbigay ng tulong sa mga kababayan natin. Isang magandang pribilehiyo na kami ay makapagbigay ngiti at kaginhawaan sa kanila. So dyan lamang kayo, keep on watching guys! Salamat po sa inyong donasyon at para makakatulong sa maraming tao. Thank you po. Good morning. When I need motivation, my one solution is my queen, cause she stays strong. Yeah, yeah. She is always in my corner, right there when I wanna. All these other girls are tempting, but I'm empty when you're gone. And they say, do you need me? Do you think I'm pretty? Do I make you feel like cheating? I'm like, no, not really, cause oh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her. Oh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her. She walks like a model. She grants my wishes like a genie in a bottle. Yeah, yeah, cause I'm the wizard of love, and I got the magic wand. All these other... Good morning, Ma'am Dayan. Thank you very much sa binigay niyo po para sa mga tao. God bless you always. Sa pagtatapos ng video na ito, kami po ay taus-pusong nagpapasalamat sa mga volunteers na walang sawang tumulong at suportahan ang ating medical mission. Sa ating mga sponsors at mga taong nasa likod ng ating programa, maraming salamat po. Tayo po ay matagumpay na nakapaghatid ng tulong sa mga residente ng Balungaw, Pangasinan. And always remember that the happiest people are not those getting more, but those giving more. Hanggang sa muli, maraming salamat po sa patuloy na pagsubaybay at pagtangkilik sa aming channel. At huwag niyo pong kalilimutang mag-like, share, and subscribe sa aming channel para din ma-miss ang mga next videos na i-upload pa namin. Maraming salamat and God bless you all.